So, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. This is me again, Oragon. Alright, so nandito ko ngayon sa labas ng aming accommodation. Kikita nyo yan? Yan ang aming accommodation, yan yung building na yan. Oh. Napapalibutan kami ng kabundukan dito sa Bahara. Ayan. Oh. So, nandito ako sa labas. Nagpapainit. So, ayun na nga. Habang nagpapainit, ikukwento ko lang sa inyo ang first time ever my salary sa YouTube channel. Ayan. Dumating na ang sweldo ni Oragon sa YouTube. Wow! Nung nakaraang linggo, nag-email na si AdSense, Google AdSense. Maraming salamat at nag-email ka na naipadala nyo na ang sinweldo ni Oragon sa YouTube sa loob ng 2 taon mahigit na pag-vlog kunwari. Alright. Nag-email na si Google AdSense. May Google Payments na nag-send sa aking email na nai-send na daw sa account ko yung sweldo na $100. Alright, $100 lang naman kasi wala naman akong expected na malaking sweldo kasi wala naman viewers at kukunti ang ating subscribers, wala tayong magandang content. So yun lang, di tayo mag-i-expect ng malaki. Yun lang naman kasi yun ang minimum ni YouTube sa sweldo is $100. So kung mas malaki sana, maraming views, medyo maganda. Pero wala tayong maraming views, wala tayong views. Kaya yun lang ang nakayanan sa loob ng mahigit na 2 taon. So yun lang. At ipapakita ko nga sa inyo, ayan o, tingnan nyo, yan yung email ni AdSense. Yan, na i-forward na daw nila. At confirm nga, nando na, pumasok na sa account yung $100, 5,700 plus point something like that. Kung sa real, magkano lang yun? Nasa 370, 380 real lang siguro yan, ganon. So yun lang ang nasweldo ni Oragon sa YouTube. Yun, salamat kay Google AdSense at naipadala na yung aking first salary sa YouTube. Alright, so shout out pala dyan sa mga Mahajar Anglers. Yan, kay Engineer Ronnie. Si Ronnie, shout out sa iyo dyan. At kina Idol Fernan, kay Ralben, kay Noel, at kay Dong. At ayan, shout out sa inyo dyan. At saka shout out ko rin yung aking mga colleagues dito, mga kasamaan sa trabaho na inspector. Kay Dennis, Tarek, Shamim, and Mr. Anwar. Shout out to you guys. At kasama ko sa kwarto pala si Chris at saka si Junel. Migalab, Super Loto, shout out. Gago. Ayan, shout out sa inyo guys. So ayun lang. Wala tayong magandang content dito. Pare, Tarek, Shamim, Denish, we don't have a good content here. So you know, this is my area now, you know. I'm here making this video right now because in our accommodation they are sleeping and then maybe they will disturb when I'm talking about my salary in YouTube. So balik na ako sa accommodation. Mainit-init na. Pinawisan na yung aking kilikili. So yun lang naman ang aking kinontent dito sa buhanginan. Ayan na. Content, unang sweldo sa YouTube, natanggap na. Sana kung nandun sa Pinas at nataon na nasa probinsya, sa Bicol, ang plano ko noon talaga isi-share. Mag-groceries. I will buy some groceries, then share the blessings to our kababayans there. The less fortunate kababayans. Yun ang plano ko sana na i-share yung bilhan mo ng mga bigas, konting groceries. Yan. Ma-share man lang sana. Yun ang plano ko. Pupuntahan mo yung mga nandun sa mga bulubundukin na mga bahay-bahay na talagang mahirap din. Bibigyan mo ng bigas, nakabalot, saka konting noodles, sardinas. O, pwede na. Sa halagang 5,000 kung ilang bahay na, ilang pamilya na rin mabigyan mo nun, di okay na rin, di ba? So kaso nandito pa tayo
sana sa sunod maipon natin yung sweldo na yon. Medyo marami-rami tayong mabibigyan kung magkataon. Aakyatin natin yung mga taong bundok kasi taga bundok naman ako, nandito sa bundok eh. Mamimigay. So ayun lang. So balik na ako sa aming accommodation sa kwarto at panggabi ako, tutulog pa. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. I love you.